Hi guys! Welcome na naman sa isang panibagong tutorial video. For today's tutorial video ay tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng GCash MasterCard app sa GCash app. Nahihirapan kang kunin yung pera mo sa GCash? Nahihirapan kang mag-cash out at pupunta ka pa sa kung saan? Ito ay tuturo ko sa inyo kung saan kukuha ng GCash MasterCard app na legit at mura lang. Pwede kang mag-cash out anytime dahil available ang lahat ng ating mga ATM machines. Pero kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking mga tutorial. Pero, bago yan, pasok, intro! Okay guys, nandito na tayo sa ating GCash app. Ano natin gagawin ay pindutin natin tong show more. Tapos punta kayo sa cash out. Tapos ito yung makikita nyo, yung GCash MasterCard. Meron siyang pick up at saka deliver. So pindutin natin yung deliver. Yan, ito na yung pinaka niya. Basahin natin yung instruction niya. Ensure your GCash mobile number is fully verified. So dapat yung GCash app mo, yung GCash number mo is naka-verify siya. Kapag pasa ka ng valid ID. Yan, dapat yun ang unang step na gagawin nyo para makakuha kayo ng GCash MasterCard. Naka-verified yung GCash number nyo o yung GCash account nyo. Tapos, fill out the GCash MasterCard order form. Yung order form, mamaya nasa baba yun. Tapos, kapag click mo yung submit, lalabas yung order number. Tapos, yung order number na yun, yun yung para magiging reference number mo pag nagbayad ka. Ang pagbabayad mo ay dito rin sa GCash app. Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano kayo magbabayad. Kasi yan. Basahin nyo lang to guys. Yan. You will receive an SMS notification upon confirmation of receipt of both the card order form and the payment. Yung standard delivery time na is 10 working days. Ang payment talaga ng GCash MasterCard is 150 lang. Kaya siya naging 215. Kasi meron siyang shipping fee na 65 pesos. So naging 215 siya. Ito, reminders. Only orders for fully verified GCash mobile number shall be processed. So, kung hindi verified yung account mo, yung GCash number mo, hindi ka makakapag-avail nitong GCash MasterCard. Ito. Importante rin to guys. For out of coverage area. So, click nyo lang to para makita nyo kung yung area nyo ay hindi siya covered dito sa pwedeng ipa-deliver na GCash MasterCard. Tsaka pag hindi na-deliver yung GCash MasterCard, pwede nyo i-cancel yung transaction. Pero, kapag nag-cancel kayo ng transaction, ang may babalik lang na refund sa inyo ng GCash is yung 150. Pero yung 65 na shipping fee, hindi na may babalik sa inyo yun. So, ayan guys, 150 lang talaga kasi yung GCash MasterCard. So, andito na tayo sa form. Ito na yung pinaka-form niya. So, fill up nyo lang lahat ng pinapalagay dito sa yung hinihingi ng form. Ilagay nyo lang lahat. Lagay nyo yung GCash number nyo. Tapos ilagay nyo yung address nyo. Dapat yung address nyo ay i-make sure nyo na ito yung tamang address kasi dito i-deliver yung MasterCard, yung GCash MasterCard natin.
Tapos ilagay nyo yung zip code nyo. Ang zip code ay depende kung anong municipality nyo. Kung anong sang city kayo. So, dapat alam nyo yung zip code nyo. Pero alam ko may lalabas naman siya dyan. So, gagayahin nyo na lang. Tapos, click nyo lang to. Then, next nyo. Yan, ito na yung confirmation page niya. Confirm nyo muna lahat ng details. Baka may mali kayo na ilagay. Double check nyo lang. Then, kapag na-check nyo na okay na siya, tama lahat ng nailagay nyo, pindutin nyo itong submit verification details. So, yan. Ito na yung order number niya. Yan, yung order number is 733 yan. Dapat, listan nyo yan guys. Yan, kasi yan yung ilalagay nyo mamaya dun sa magiging payment. So, yan. Balik back na tayo dun sa pinaka homepage nito. So, yun guys. Tuturo ko naman ngayon sa inyo kung paano babayaran yung GCash MasterCard na yun dito rin sa GCash app. So, punta tayo sa Pay Bills. Tapos, next ay Payment Solutions. Yan. Hanapin nyo dito yung GCash MasterCard. So, search nyo yung GCash MasterCard. Ito siya. Pindutin nyo lang. Tapos, ilagay nyo yung GCash mobile number nyo, yung order ID, yung kaninang nakalagay na your order or your order form. Yan, ilagay lang dyan siya. Yung amount na babayaran nyo at ito ay optional kung gusto nyong maglagay ng email, then next nyo lang siya. So, yun guys. Ganun lang kadali at ganun lang kadali mag order sa GCash. Sigurado ka pa na hindi ka maluloko dahil mismo sa GCash app to. So ngayon, gagawin mo na lang is antay mong ma-deliver yung iyong GCash MasterCard. So hindi ka na mahihirapan ngayon mag-cash out ng pera mo sa GCash dahil pwede siya sa lahat ng ATM machines. So, kung may natutunan ka sa aking tutorial, kindly like, subscribe, and hit the notification bell, and comment down below kung nagawa mo ang tutorial ko. So, see you next video guys. Peace out, and God bless.